Ilang pwesto sa pamilihang bayan ng Lingayen, Pangasinan isinara dahil bigong makabayad ng renta. Sundan sa exclusive report. 1,000 piso ang renta sa stall ni Michael. Nagtatabi raw talaga siya ng pambayad ng renta mula sa kanyang kita para hindi magmulta. Sa expenses mo, syempre yung penalty, imbis na ipupuhunan mo na lang. Ang ilang mga establishmento sa pamilihang bayan ng Lingayen na bigong mabayaran ng renta, isinara ng lokal na pamahalaan. Ayon sa Municipal Treasury Office, nabigyan na ng demand letter ang mga negosyante bago pa ang pandemya. Bago pa man sila isyuhan ng temporary demand letter, may 2 demand letter pa po kaming ini-issue sa kanila. Iba-ibang renta ng mga negosyante. May umaabot sa 3,000 piso o higit pa sa kada buwan. Depende sa laki ng pwesto. Pansamantala lamang nasarado itong ilang establishmento dito sa bayan. Ayon na rin sa Treasury Office, mabibigyan ng 3 buwan ng mga negosyante para ayusin ang kanilang mga bayarin. Muling bubuksan ang mga establishmento kapag naayos na ang bayarin. Kapag bigo naman ang mga negosyante, ipaparenta na ito sa iba. Kasama si Henry Duminsil, John Punsoy, Balita Amyanan.